Mga ka-K5, isang trahedya ang naganap sa bayan ng Leon kung saan patay ang isang grade 7 na estudyante habang sugatan naman ang kanyang lola matapos silang makuryente. Patay ang isang grade 7 na estudyante habang sugatan naman ang kanyang 59 anyos na lola matapos makuryente. Naganap ang insidente sa Barangay Tacoyong Norte, Leon, bandang alas 8:30 ng umaga, Hunyo 8. Ayon kay Police Lieutenant Mark Cortez, Deputy Chief of Police ng Leon Municipal Police Station, papunta na sana ang maglola sa kanilang lumang bahay. Habang sila'y naglalakad, may motor ng tubig na may kuryente at tila malapit ng tumama sa lupa at posibleng may expose o bukas na kawad. Hindi ito napansin ng lola kaya nakahawak siya sa kuryente. Nang makita ito ng kanyang apo, sinubukan niya itong iligtas ngunit pati siya ay nakuryente rin. May sugat sa kaliwang kamay ang apo at isinugod pa sa pinakamalapit na ospital ngunit idineklara itong dead on arrival. Samantala patuloy namang ginagamot sa ospital ang kanyang lola. Hawak na ngayon ng pulisya ang 32 anyos na may-ari ng linya ng kuryente at inamin ito ang kanyang pagkukulang. At mga ka-K5 na pagalaman na ang ama ng 32 anyos na lalaki at ang lola ay mag-second cousin. Ngunit inaalam pa ng pulisya kung ano ang magiging hakbang ng pamilya ng mga biktima matapos ang insidente. Para sa Network News mula dito sa probinsya ng Iloilo, ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.